Chipo na nga doon kakabsat nga ringyan tayo sa saunyan po Diyos at nga agsapa. Kaya nagiti nakasagana mo na naman praise the Lord. Amen. Nagiti nakasagana ng ringyan. Kaya di mga kasabatay tatang bigyan so nagwapo, anak kiti ako. At tapatakpak na dyan yung kakabsat. Amen. Nagwapo. Amuyo, no kadadwag isuna, kaya po tamaan, nalaing nga crappy jokes kakabsat, nalaing nga pakatawa. Kaya isuna kaya naayat ng ama, natungo kadagitan anak na, kaya itid kong ti aming paking nagbatbati nga gundaway, kaya kuha na ay bako ni Pastor Aris. God is good. Sa tayo ng ako. Ngayon sa tayo sa araw, paano nagsasabi ka sa Oy, ito. Kita natanong kami kung ipangting mo na ito ito. Kaya tinayang daw, parang tayo, kumurba ka sa kung napatay ni mahal ko, haanong takwa ko na nagwa mo ka lang pa. Wala na. Kaya kakapsat. Yung itinagay ko kami ito kakapsat kablao ko, itinasakit, nga nagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Dagiti naraksak ito, yung Kristiyano, ipalakpak naman dagiti yung pinagay. Dito kanina kakapsat, ito kami sa palakpak ko, itinagay nga aldaw, pag sa uwag lang iti apagbiit nga panagsao, ajay ang kin pagkarupat nga maawatan yung amin. Dito na sa o. At sinunod apan panunutan na nga natin nasayaan nga idanon, nga mensahe ka na dito kakabsat, nga nagagagal na. At ati kalaran kinayaan ko nga membro ti Christian Church of Sinilian. Katamu yung kakabsat, iti indag yung mensahe ti ako kanya kung may salabanan nga masansansana kang kanayon nga mapaspasama kiti tunggal may sakata kayo. Mati kayo man din saan, dahito iti tinagpay suna. Iso mati kayo kung mapakisalitaan, iti tunggal may sa kanya kayo ay ayatan yung kakabsa, tinggagayam, kung may panggam, iti mensahe ang unana rin yung kakabsa, mega na nega. Kaliyaw mo takaabay mo. Mega na nega. Okay, from the word nega, negative. Negative. Okay, itinagyor nga kanitong karalag tayo. Itinagyor yung Apo Diyos nga aldaw, itaklin mi, suawin Apo Diyos nga oras mi, tapos kasta, ipaay ni Apo, pagkagdalan mi, nga ital, tapos kasta adalan mi, ganit isao. Katagyaman kami o Diyos, tayo palubos mo, nga dahil mo oras, kat napintas, kinasayaan, nga tugaw kami, at takdal kami, anyaman nag-ibaran Apo Diyos nga ramidan mi, manipod iti dahil unag, iti salilong ti kararag mo, kat abda kami o Diyos nga sa sanunaan. Agyaman kami, kadagit bagbagan Apo, ay naramid mo, kadagit ibiyag mi, kat isuda lang iti kinaimbag, lamunay, man nakabalin nga Diyos, at simon tadangan ang kanayon, nga tumultulong iti tunggal may sa kanakami. Kat palupusan ni nga ti Santo nga Espiritu, iti agtignay, iti nagdundaway, kadagit iti nagtitingnaan mi, tapno iti kasta, man nakabalin nga Diyos, agannayas iti saon, nga maawatan, nga nadalos, kin awan iti anyaman nga makalampad, kin makatubag, kadagit iso amin nga panagdagdag mi, iti dahil tinaldaw. Agyaman kami man nakabalin nga Diyos, binisyonan dagiti kakabsat, nga isuda nga dengag, kin kastaman dagiti kakabsat, nga isuda nga buibuya, manipod iti dahil live stream, danungan ka diti pang nakabalin mo, nga dagiti lugar nga ayanda, tapos ti kastagit pas diti nga alamin, nga awan iti anyaman nga banan, nga makalampad. Itinagan ni Jesus, kararag ni amin dagitoy. Amen and amen. Basahan tayo kakabsat iti sao iti Diyos, nga pakadawan tayo iti mensahe iti dahil nga aldaw. Kuna na ayayan nga kakabsat iti libro iti Numbers, chapter 21, beginning from verse 4, aging gana iti 9. Kaya basahan kakabsat iti Ilocano, mas ito iti kuna na. Okay, numero.
Ilocano, chapter 21, beginning from verse 4 to 9. Pimbanaw, dahil Israelita, iti bantay hor. Linigaw da, isako, tigido, kan nagnada, iti kalsada na turong iti Golfo, ti Akaba. Ngam iti dalan, naipos ti anos dagiti tattao. Verse 5, kan nagsamuda, iti maipusor iti Diyos, ken ni Moises, inreklamo da, apay, nga impano na kami, ijay Ehipto, tatlo patayan na kami, iti daytoy alin ang awan iti taraon, wano daron. Okay, kasi di ko na nakakapsa. Mauma kami iti kastoy aanan nga awan sir-sirbina. Gapuna, iti daytoy nangibaon ni Yahweh kadagiti nagita nga ulen. Okay. Iti ayanda ket adu nga Israelita iti nakagap apuon iti nakatayanda. Napan iti tattao ni Moises ket kinunada, nagbasol kami iti panagsauni iti manipusor iti Dios. Kastamot ken ka, ikaranag mo kuma iti apo nga ipanaw na dagitoy nga ulag, iti kasta, inkararag ni Moises dagiti tattao, imbaga ni Yahweh ang mga lamig ni Moises iti sinanulag a bronze. Sana ibayog tapno siya sino man ang makaga umimbag no kitaan da ti sinanulag. Nangaramid nga ron ni Moises iti sinanulag kat inkabil na iti kayo no ang nagagandang ti ulag umimbag no kitaan na ti sinanulag. Dahil nakapsa iti sa ulit ti Diyos nga iso nga pangadawan tayo iti mensahe iti daytoy nga kanito. Kung na lang tayo nakapsa, dahil inaramid ko nga topic tayo nga iso ti pangalaan tayo nakapsa ting pagbatayan tayo, hindi tayo panagtalag ting panagsirti kini ako na mega na nega. Nung kitaan tayo di makuntunang ang mega, iso na ito kakapsat na agaw, malipot iti Grego, mapagsasawa mo na extremely large. Okay, kita mo ta kaabay mo. Kitipagang extremely large. Right. Takkel, kung nananong may papan, iti makuntunang ang mega, ka talagang iti panangilaw-lawag mo, iti kalalakaan, iti kin ka sa sayaatan na panangilawlawag, iti sa una na may isang atakkel, dayto, iso nga mega, na makukuna, or the huge, kuna na nakapsa. Uno saan ka, iti sa bali nga termino na dayto, it's a million of unit. Ya, kasi dyan panangilawlawag iti mega. Iso nga dali mamangmangagyo, mamangmangagyo, hindi makukuna ng mega church. No mega church, iso na dyan, talaga nakayaspingan iti takkel nga church nga adu iti membro na. Hindi ba? Kasi dyan nakailawlawagan na iti makukuna nga mega. Kung mega faith, kung natin umagiso na dyan, takkel iti panagtalan na kini ako Diyos. Hindi po ba? Kalyaw man nakaagay mo, sirpano man nung at tayo makukuna ng mega faith, kanya na. Ya? Example nga, sa may mapang iti radyo, no iti makukuna nga, nung pangalang na dyan, frequency. Adi frequency, so na iti makukuna nga, megahertz. Kung sa megahertz, adi ado, nga uno agayo ito manuna aday parang i-announce na for example kumati may isang anunsyo no kumati may isang anunsyo ka nagpatinggalan mo ba uno iti kumasinilyan for example sinilyan ti ayan na okay, thank you. No sinilyan ko makamagsa iti stasyon na dumanong aging gana
Hello? Kaya nasaya ato tinikulo-kulo tayo sa. Nung kumatistasyon tayo ka dito si Lilia, dumanon dahil announce pa nang i-announce mga ginggana jay punto iti sulinan ti Isabela. Kas jay, hindi makukuna nga frequency no may papan iti radyo. So nga makukuna megahertz kuna na. Iti mega kuna na namin kakapsat iti sabali na meaning na it's a million of unit, 1 million of the unit. Kung na nakakapsat, iso nga nung may papan, iti megahertz, 1 million hertz. Kung na nakakapsat. Hello? Amen. Nung iti mga may papan, iti times, adidagsan. Ya? Megaton. Kung na nakakapsat, iso nga dati megaton, adi talaga nga million of tons. Dati nga talaga nga iti dagsan na, talaga nga dakkel mo talaga nga nadagsan. Kasi dyan ito kayo papanan na yung makungkuna nga mega. Namamamag yung madali makungkuna nga mega star. Ya? Isuna ka talaga nga million of star kung mamuno may isang sikat nga tao, iso nga ni siya kung kunita, inawagan na nga mega star. Natapusan nyo na kapsat aji kayo kung paano natin mega? So ano kung muna tayo kakapsat ng mega faith, ititunggal may isang Kristiyano kung tatatin makungkuna ng mega faith, at yun ay talaga nga agdaan, isuna, ititakkel na panagtalag, kini ako Diyos. Uray ang niya, ang problema, tikumay, itibiyag na agdaan, isuna, timakungkuna nga mega faith. Hello? Hello, kakapsat. Tata, kung na dito topic tayo, mega, na nega. At yung word na nega, iso lang ito kapsat iti kahit ko magpukusan, iti tunggal may isa ka tayo. Ang excuse, na iti tunggal may isa ka, maranasan tayo, dahil ito nga paspasamat, iti biyag, uray pa, iti na Kristiyanwan na panagbiag, iti tunggal may isa ka tayo. Dahil jay, makunkuna nga negatibo. Hello? Sino tinatry na naging kakapsat? Yeah? Negatibo. Okay, the word negative, isulay dyan, speak negative people. Amuyo, iti panawan ni Moises, kag inlapaw na dagiti tattao nga Israelites people, inlapaw na inikat na manipod dyan Egypt, nga ituro manipod ijayin kari iti Diyos nga lugar kung dahil promise land. Nga nga makukuna. Katamuyo manipod, di pa nangikat ni Moises, kada iti tao sa kay Ehipto, kaya iti pala daldalan kung na natin binasa tayo kakapsat, na agdaandan, iti makukuna nga niligay. Negative, mga kapanpanunutan, negatibo nga kapanpanunutan. Isip ko na nga iti palandalan ko na naibusan ti anos dagiti katao. Isip ka po na nga may sarang kapuunan dito'y nga dagiti tao kat matita nga nakadanon ijay, dahil titaduno ng tao, matita nga nakadanon ijay, in kari iti Diyos nga lugar. Dahil di maladandala na iyatang nakakapsat ka talaga nga nagadumareklamo nga napasama kalakwadan. So kapuna nga agdala iti panbanag nga rason nga pakakitaan tayo nga iti tao kat sobra iti kina negatibo na. Kalihaw mo kami ko. No, may size na nga negative people. Amuyo, di pa kailasinan tayo, iti tao nga negatibo, kastoy, kung na nakakapsa. Ang taong negatibo, yun yung mga taong pagod. Hello? Ang dijing ang rugin, kakapsat, dijing talaga na, ang negative na kapanungutan na, napari ka dijing taong pagod. Siyempre, kaya ikan na naging tao, hindi nga inlapaw ni Moises, iti lugar, iti Egypto. Siyempre, nagdadali ni Siyerto, kakapsat, kita mo yung Israel, iti binasbasak na yung history ti Israel, kakapsat ka, hanla nga, pure nga, di Siyerto na ito. Iti Israel, kakapsat ka talaga nga, adu, iti bato, nga nasatan da, adu, iti banbantay, nga uliyon da, sumahanong da kamanan. Kat iti ka karirikutan nga pasamat sadyay, kat talaga nga iti pudot, iti init, kat talaga nga direkta nga
makasinit iti udil da. Yaw. Anak pala ko naman guys, ayun sa kapsat mo, marikit na ako. Talagang barao na ako, kasi dyan kapsat, itirik na da. Kasi dyan, talaga ay mayan di panagreklamo kadakwada. Impano da kami gali, kaya, Moises, iti lugar, iti Ehipto, tapno ti kastakan, matay kami, iti daytoy ngalitang. Yang litang disyerto. So mauray kasi kayo mo nagbuy-buya iti live stream, unang dahil ang tugtugaw dita, at ikinanegatibo, kat umayman kanyayo, uray no dahil ang dita balayo, as jay, iti kapanulutan, iti espiritu ti kinanegatibo, umay kadagiti tattao, haan nga mailingad, kinsaan nga mailisig, nga itonggal may sa kada tayo, kat mapasaran, mapadas tayo, iti kasta nga paspasamak iti biya. Kat kuna na, gapota nabanbannog na karon ang taong pagod ay yung mga negatibong tao para nakakapsal ijay imbasa tayo. Kasi siyempre agsapol da ati papasulan da. Ya? Agsapol da. Sikanto kami Moises. Nagsaya ati ka adang ni ijay Ehipto. Naapay nga yung talaw-talaw da kami pala dito. Nga mapanitin may pagpagang nga promise lang. Ya? Dagiti pagpagang nga yung tao ising-singir da kiti Moises. Kat amuyo ay ayatang nakakapsat yung kagaya iti Kristiyano kasgay. Ya? Nahilig da iti makunkuna na siguro baka ay ayaw ko lang pumunta ng church baka makubig ako. Kaya terminaw. Amuyo ay ayatang nakakapsat. Kada iti nga panpanawon tata, awan ti kasasayaatan na aramidon tayo saan nga nagtalag kini. Amen. Masarakan na tayo kuman ni Apo Diyos nga NEGA, haan nga NEGA. Saan nga nigra, NEGA, ajay negative. Nga iti Diyos, kaya nga idalam iti tunggal may sa kada tayo, nga datayo mga anak iti Diyos, kat nagbalin tayo mga mega. Magdaan tayo mga, dahil makukulo ng mega faith, talagang ang tulong tayo iti Apo Diyos, kat mapukaw, dahil espiritu, iti kina negatibo. Nung nagdumagamin kada tayo kakapsa, kuna na di verse 5 na binasa tayo, kaya nagsakuda, iti maibuso iti Diyos, siyempre papasundan, papasundan kami ni Apo Diyusan. Nagsakuda, iti maibuso iti Diyos, ken ni Moises, kuna na, inreklamo da apay, na impano da kami, impano da kami, ijay Ehipto. Tatlo patayan na kami, iti daytoy alit ang awan, ti talaon, wano, dalong. Diba? Nagrigat ka lang sa atin, mapagkatibay sa lugar na magmagnaka na magbanog ka, amuyo, from 11 days journey, nagbalik na 40 years, kakapsa. Nagbalik na 40 na taon, nga pinagnada. Dahil ang sipod garod, di kinariklamo da. Iso nga, amuyo, no po 40 taon mo, na magmagnajilit ang 80 taon di taon mo, madito ka nadagdagan di promise lang. Yan. Amuyo ay ayatan na raksa. Iti kinanegatibo nga panunutan saan na nga madanon dayay inkari iti Diyos na papanan itong galmay sa kada tayo. Thanks na halang ating lalagay na tangkalong at yung sa Amen. Yeah. Thanks na naligat nga ma-drawing ganito na tayo. Kung na nakakapsat, at ako may isang kita nila may isang istorya. At ako may isang tao, nga adda problema na. Kita mo yung intayo. Ijay ka adda mo nga nalaing nga mangitad, iti solusyon ti problema. Mo yung may isang tao nga negatibo at agawis kagawa na rin Intayo, tada tinadamag ko nga nalaing nga magtag iti solusyon ti problema. Inayaban na nga ron, nagiging nagado, mga kadwana, parehas na nga negatibo. Pagtati ka babaga istorya, dinmanon da, pila-pila da kakabsa. Nga naman ni Jai, ayan Jai, tao nga muda nga makaitad ti solusyon ti problema da. Napunta kasta, tinaramid na na tao nga na Jai, nga muda nga makaitad ti solusyon ti problema da, pinakatawa na. Ay ka pirli, dinamdamo na istorya, nagkakatawa na kakabsa. Ay ka talaga kamayat-mayat. Amuya di solusyon di problema ka iso na dyan, nagkatawa kayo. Nagkakatawa na.
Sumarunong, daw. Basitan di may. Manangan naman pila-pila na nataa. Kasi naman tayo namin na, inistoryana naman din, inistoryana, di na palabas ka daw. Ay ka, man-manulaan din nagkatawa. Hindi naman di, inistoryana naman di ka naman daytan. Ngayon mo nagtawag ka ulit-ulit istoryana. Ay di damdaman mo lang mapakatawa ka, nagkatawa ka, kung hindi may kaduan, mabusog ka na ba? Ulit-ulit mo tayo istoryan. Doon na siya, ay niya. Sumarunong daw, taltalo matawag na nagpila, isang wanan na nadyan, tao na nadyan. Inistorya naman na nadyan. Ajay, inistorya na ka na hindi napalabas ka ng dawan. Mamuyong awanan pinagkatawa. Kat kunada na italo matatao na kapila, ulit-ulit man, dahil ka istoryaan. Iso nga awanan di may nagkatawa. Kas ano gawin, kung na naditawa na dyan. Kas ano gawin, na saan ko nga ulit-ulitan, na ibaga, idamang istorya kada kayo, ulit-ulitin yung matitang problema yung mga umay ka nagitibiyag kayo. Nanagtunga, itibiyag, iti may isang tao, paulit-ulit yung problema, hanang masapulang di solusyon, inturukan na lakang na mauma, isurukan na upay dayta, awanan yung pagalupan na solusyon, isang amuyo, di ka sasayaatan na solusyon, iti problema, iya silip tayo, nagitipagbagi tayo, kini Apo Diyos. Napalakpak na dali. Ipagbumahan tayo kami. At dati marik na tayo. Nagulit yung naman, hindi mo tayo nagkapit yan. Bakit hindi makaakara? Makaakar ka na talaga, magnaka ka, di makaakar ka. Nga masasayaan ka na tayo yung nakakabsat, awang, itinasudi, nga mokin pagkarupag na makaitad di solusyon iti problema iti may isang tao kamo na ano na din napunutin negatibo kahit kung saan nga umay dito'y unag ti balay ti ako. Kanya? Kasi ano gano'n nga mapuno nagtibiyag tayo iti makunko na nga positive nga kasasayaatan nga umay ka kung mga nagtibiyag tayo naglagaw ka mo kung umay. Ito'y balay ti Apo. Ito naman, ng pastor iti nyariday, sermon. Sikat naman iti kaunaan na agamitan. Kasano ka ron? Haan na mapuno iti kasjay na positibo nga kapanunutan nga agbalin nga negatibo lang tayo tayo ayatan nga kakapsa. Nung ti kasasayaan dito'y katisulay day, agbalin ko nga iti Kristiyano kat makun ko na nga NEGA. NEGA, madaydayaw, itinagal, iti Diyos. Amuyo, iti verse 5, nga binasa tayo, kalaksidan ka na dito pa nagreklamo na dito tao nga Israelita. Siyempre, ditang-damo pala ang maimasan da ka na dyan, kang kananda, tarawang da ka mana. Amuyo na iti Pangasinan. Kunada, nung nagiti Pangasinan, at dati may sana ko mga abda ka na di Israelita ka magmagnay dilitan. Ang gapoy tanong! Ang gapoy kanan! Nalilya. Kasi siguro di pagkata mo tata, apay, paulit-ulitan nga mana ititintin ng iti Diyos. Katapuada nga, pagtaramda. Siyempre maungadama. Si Kamang Bert, ang sidaka tilit yung paksi mo matata. Kaya mas pala mo ti kamno. Ang sidaran naman yung tawad, ay kang very good pala naman, pala naman. Ay ito na kami ang sidaran naman, dilit yung paksiwan. Ito na sa mga mabigat, lit yung paksiwan. Sino nga hindi hanggang mahay blood? Mati ka nga mahay blood, kada dilit yung paksiwan, mahay blood ka na kaputi, paulit-ulit. Na, sinsidang mo. Amuyo na di Israelites people, dahil mana nga kankananda, paulit-ulit, siyempre dahil ka talaga nga iti Diyos nga tarawanda. Agasan, dahil ting natin di siyerto, pangalaan na kayo mga kananda, pangalaan na kayo pagtarawanda. No saan na lang namnamagan nga iti Diyos, kat iso ti mangtad kadakwada. Amo yung curious, ang man kanita mana, kaya po man nga maramanan po kanita nga mana. So, ano pagkarupag ko nga, iti Diyos ka mangitimnan, iti mana taktaran daw. Ay, may isa ako na pumidot ka rin ta. Abay, kaya po ramanan.
Hang mga kaya, mga mapadasan, nagijay, panagreklamo, nagitataw sa Israel, yung kaya mga ramadan, dayjay mana, nga iso nga kindanda, kadayjay nga tiyempo. Hello? Ya? Sino ti mayati magraman ti ma? Ang muyo ti tao, nga negatibo ko ng tatay, mangiraman, iti katuwa na rin ta. Iso nga no, iti kaabay mo ng negatibo, pati panagsaw negatibo, ay katay mo na rin ta, napay. Una, yung haman na rin ta. Ito na ka nagpaling kayo maduwa nga negatibo. Ya. Adi mo nang gano'n, nagadoy iti tao nga, magmatay, iti butang gapo, kada iti kapanpanunutan na negatibo. Ya. Amoyo, iti pa napaspas-pas nga, spread, dejay, negatibo, nga espiritu, mga dejay sakit. Abay, wala na, inadamag na pala, padamag na dyan, inraman na dejay, dadung mga tao, ng dejay sakit. Nga, nga data, no italag mo kiniamo Diyos, gapo pala din mega faith na kanyang, nagdama at tinispektaran na iti Diyos. At amidin na, iti kasasayaan na bana na may paay, iti kagayawan, iti kagayawan, iti Diyos. Ya? Isuwa ko na dito, iwasan ang mga taong nega. Amo yun, iti tao ang negatibo, tikang kanay na rumumar ding iwan na kasi na toxic data. Lason, nga no, insakunan talaga nga, kaano nga, Mati nga talagang mati maiwasan nga buharas na ita. Isog gapo na nga iti tao nga negatibo, aksap-sapon mo lang, iti kadwara na ita. Nga patanan ko mo lang nga negatibo. Iso nga iti tao, karunahan at Kristiyano, kung nagbalik tayo, nga positibo, dahil iti panunod tayo, ibaga, iti dahil tinandaw, iti Diyos, iso ni may tagtagay, ken may daydayaw, iti dahil ito yung nakanito. Amen po ba? Amen po ba? At istorya na kapsa na dati duwa nga gayam. Kaya hindi duwa nga ubing ko rin ni Marisha, kinilay siya ang gandang kwentong pambata. Ya? At ako duwa nga madaling sa akin na karang nagkapunta kwentong pambata, baka bagayo magbata kayo. Bata ang kaisipan, kaya yan. At ako duwa nga gayam, ni bulag ka rin ni Kuba. Okay? Mabisbisin na ka naman mo yun ni Kuba, siyempre siya makakita. Isa din makakita. Ni Bulag, siyempre, bunsag data, isang timang iturturong na di Kuba, timang iturturong. Kaya isa di ba, dito timang namin, agad ka po, mayabot ka. Siyempre, kasi iso lang magkibkibin, mga iturturong kalita. One time, mabising na ka naman Kuba. Daka mo tinakita na loob. Dahil tinakita na ano, pare ko ba? Kaya ko tinyog. Kasi ano ngayon, mandyan mo makahuli. Sikat na tinumuli, kung ano naman na di bulang. Siyempre, yung siya tinumuli, ang kung nga makita, dahil puro sa tagta, kung na. Yung saan ko nga karikapan. At natin, termino na di bulang, kinababaan na istorya, nagtinag mo lang nga ang muli, ni Kuba, tayo, kung di makakita. Ay, nakastao na niringat na siya ngayon muli dito. Inuli na dito, tata. No, at natin nagbilangan, nakurungan ta, kung ano natin ang Kuba. Ay, kawan, kung ano natin ang bula. Mulay. Dito, kung ano natin, maisa. Kung ano natin, bilangan na siya na dyan. Kung ano natin yung naman, natin Kuba, iso natin na. Maisa, kung ano natin. Hindi muli ba lang? Dito, kung ano natin tuwa. Kung ano natin, siya na dyan, ano mo lang, bilangan. Kung ano natin ang bula. Ay, hindi muli, aking gana, nga, tika babala na istorya, matita na nakapangpangan itinyo ka, binilbilang na na dyan, kanagtuog, di matindag, pangarupon na rin ng bulan, kanyo, ni maggayang kumpare na ng Kuba. Tataga po, isursurong na yung Kuba, dinanod na, di nagbabagatang di mata, dahil di nga bulan, kan, nakakita. Siyempre, nagbula-bulalayaw, hindi ba? Bula-bulalayaw, kita. Ay ka, nakakita. Ay ka, naman yung magbaga. Kanay dyan, kagawa na kanay kumpare ng mga Kuba. Nga isungan, nakakita.
Hindi magmag na rin yung kuban, yung kuktar na disikat na. Kuktar na. Dahil kukbo, nagbalin na nakagtag nga tao. Kuna na, imbes nga agbinalis da, kuna na agyaman ang kanyang pare. Tati po, onkin gapo, nga gapo ka na diyog, nga gandat na na, kanan, dinamog mo, na diyay, nagbabagat din matakot nakakita ako. So na diyog, gapo nga, agyaman ang tingka. Agyaman ang man, ganun kanyang pare, nagapo ni panang kungtar mo ka na isikan ka, limuntag, tinakday ka, para na. Amoyo, iti tao nga positibo iti pampanunot na agbalin ng NEGA kada iti panagdag na. So gapon na yan nga magsating gagayan nga itunggal may isa na tayo iti anyaman nga sitwasyon kinanyaman nga banag nga umay kada iti biyag kayo nga problema panunutan tayo kuma nga iti Diyos kabaulan na nga aramidan nga iti nakaskasda mabanag kada pagarupan tayo nga naka-imposible nga banag, no iti Diyos isa nagtignay, haan mo, no sa dinno, iti pagkapapwan, iti mirakulo, iti Diyos, mataytaya mo, iti matay, iti hati. Isa mati spirito iti na negatibo, mapukaw kuma, kada iti panunod tayo, kat masukatan, adi makun ko na mega dakkel nga pamati nga iso iti maisukat kada iti panagbiag tayo madaydayaw iti nagan iti Diyos. Ano po ba? Mati tayo na lang ang pagpuma. Agasang mahana kailangan tinter da jay Diyos nga sibibihag kadakwada kadagigit tawa Israel ka talagang agrik-reklam dan kung nakamulit ito ng panangilawlawag na may kadaging mga horrible kunada. Uno iti Ilocano kunana awan sirsirbina. Apay no umangtad iti Diyos iti pagtanaon tayo. Hangkadi nga dagdakkel dahil panagyaman tayo kinuana. Amulay na yatin kakakapsat. Nakatado ti agkong kuna nga taktao nga hamdan nga uno maminsan lang may sangaldaon nga mamandang. Ngam kada tayo ay itong nakakapsat. Pasaray, ang kilabban tayo pa, 3 times a day nga mga mamimpat pa yung kilabban, adakay ti paarudok na titing ngarabi mga natagtuma, nakatadon iti tao nga handa na makaramraman, uno mga kapampangan, ay ayatan mga kakapsat. Kung nagyaman tayo, iti kadadakdalan, nag-blessing tayo kini Apo Diyos, dahil sa lunat tayo tatawag dama, kindi dyan itid na nga taraon tayo, iti nangyaman tayo, makagayaw, iti nagan, iti Diyos. Kan kanayon mo lang nga kastuyan, sardinas mo lang nga sardinasan, kastuyan mo lang, kasit sa dalanan, no tagdumay ayatan nga kakapsat, agyaman tayo, kini Apo Diyos, ta iti Diyos saan tayo nagkurang, iti tunggal, may isa, kada tayo, madaydayaw, so gapuna, ngayon tunggal may isa na tayo ay ito nga kakapsat, madi tayo ngayon reklamo na iti banbanag, nga umay, kadagtibyan tayo. Amoy iti na kami iti Diyos, kada iti agdama, kada iti agdama, iti nga agreklamo na iti Israelita, nag-isunan ti nakadadong ulag, nga iso ti lang tuktukaw, kada iti tao, agreklamo, so kung nagreklamo dahil, sige, tuklawan ti ulagan, kahit iso na iti puon, kinga po nga nakatayo. Di verse 8 ko na iti Diyos na libaon kada iti nagita ng ulag. Amoy iti ulag na nagita. Dahil talaga nga maminsan lang nga kimbagat na itakat. Mataydan. Amoy nakatado na iti tatawa Israel nga nagnatay ka po kada ganyan pa nagreklamo da. Kat siyempre kagatan ti ulag dahil ayayan ng mga kapsa. Kat kuna na amoy ang mabigpit na magkan nga nagbasong ta kini Apo Diyos isog gapuna ko nada bigbigan mo yung Moises na nagbasong kami kini Apo Diyos kinastaman kami yan isog daduma kayo nga hanya nga magpapasulan iti Diyos saan nga magpapasulan wala ka nagiti leaders nagiti pastor niya
Ano papabasulan mo agad itak ka ng problema o maintindihan tayo. Ano papabasulan ni Diyos pang pangasire ng mga kapsa. Tatalaga nga nasaksakit at subli ka dahil itigyan tayo no ni Apo Diyos kat pabasulan tayo. Ano mo papabasulan na dito pastoryo? Nung nagkurang kami ng ngayon ay itong mga kapsa, pakawanan na kami. Nga? Nga ibaga iti kastoryo ay itong mga kapsa. Saan mo nga papabasulan ka munaan na iti Diyos no at natin nagagsan na umay ka na itigyan tayo mga problema. Iti kaharap tayo itigin ni Apo Diyos, ikana tayo kinabilag, mapamati, nga mapaglasatan, nagitiso amin, nga banbanag, na adda ka na itigyan tayo, kat pagharapag na iti Diyos, tulungan na tayo ay ayatan na kakapsay. Yamin po ba? Apay ang puyo ay ayatan na kakapsay, oray na kasi kami nga papastoryo aga, adalang tamang kati, haan nga bayat ka na kami. Adalang tamang kati, gumurgura mo lang takan namin. Diyan ka mo akin namin, kada kami nga artista, kada gumurgura. Amuyo, iti saan nga mahilingan nga paspasamak ka na itigyan tayo. Adalang tamang na di maya, kada timadi. Yamin po ba? Nung nasaya, tinaramid mo, adalang timadi na di aramidan. Kaya mo nasaya at di aramidan, ay madigyan aramidan, adalang timadi. Kaya di nga, nasaya man tinaimbag di aramidan, adalang timadi. Jadi kaya ko sa word. Ya? Isod ka po na nga kasla, jay nakaramit ka na dito Israelites people, nga gapo, ti panagreklamo da, nagadumakulang ti baon ti Diyos nga isunang kalakwana. At ang mo tinaramit da iti nga Moises, ikararag mo, Moises, kasi bilin daw ni Moises na mag-ikararag. Ikararag mo, Moises, nga pumanaw ito nga ulan, kung may kat ito yan, mapaspasama, kada kami, maibus kami. Yan, amuyo, kasi yan nagduma. Maibusan, gapo di pa nagkagati ulan, kada gajay, tattao Israel, maibusdan. Gapo kada di pa nagreklamo da. Katamuyo ito yung bilin ni Diyos. Amuyo ni Moises talaga na nasimot pa. No sa bali lang kung ni Moises talaga nga alis siya na, magina nga kayatan. Pagkano kayo na ngayon, karanagan mo ngayon. Nagsusuhon kayo, mabalik na kasi kumamatin ni Panginoon ni Moises doon, saan na kasi tinaramid na. Ingaralan ka iti Diyos, anya tinapintas ka aramidan, tinbilin iti Diyos, agaramid ka, iti sinan bronze, nga ulag, ta, ibalog mo, iti nga ito kayo nasa uwan, ikampay mo na nga sinan bronze nga ulag, takalpasan nga, adda iti makagat nga tao, kuna na, kat ikita na, dagiti matada ka na iti sinan ulag, tapos mo tikas takat ulimbag da, agbiag da, ay ayadan nga nakapsa. Kada hindi pa nagbiyak tayo man, hindi dahil agda mga panawan. Dahil COVID-19, mabalik na yung panubos iti Diyos na ito. Tapos tikas na nagati reklamador, nagati negative mga tattao. Nya, kaya mapasaran na lang ka. Ngam, iti kunana iti Diyos, kas imbilin na ni Moises, nga, mga ramit ka silang bronze, nga ulag, tapos tikas na ibalog mo iti nga ito. Nung duman ni mensahe na kadalit pa nagbiyak tayo mga Kristiyanuan, iti mata tayo, masakong na ikita tayo, kadalit nakabayog, iti nga ito nga isun na Apo Diyos, tanto tigastaan yaman na sitwasyon iti panagbiyak tayo, pagarupan nga iti Diyos, tulungan na tayo, magaydayaw, itinagan, iti Apo. Nung nabigdilag da, iti pangikikitaan tayo, iti mata tayo, ibaga, iti tayo ito yung aldaw. Nya? Agi negatibo ang pagpanunutan tayo, negatibo lang tawag na nayon nga aging inggana. Ngam, no nagtimak mata tayo, isentro tayo, kini Apo Diyos, ibagat iti dahi tinaldaw ay ayat nga sa anyaman nga banag, nga mapasaran tayo, anyaman nga problema nga nasatan tayo, anyaman nga banag, kaslangay nagingay ang laslasat tayo iti narikot na problema iti biyag ng iti Diyos jay ima na kankanayon lang tanga nagagawat iti tunggal may sa kana tayo kasjay iti panagaya iti Diyos iti tunggal may sa kana tayo iti dahi tingal daw madaydayaw iti Apo. Isugda po na kaya kung taglipas iti dahi tingal kaya ito nga kakapsa
Itanyan nga sitwasyon ti biyag tayo, ibaga, iti Diyos kuma, makita na, masarakan na, ngayon itong galmay sa kada tayo, at balin ko mga mega na nega. At di ko ma-espiritu iti na negatibo, kada iti panagbiag tayo, mapukaw kuma, tapno ti kasta, at balin, nga masukatan, dahil nga mapanpanunutan, iti espiritu ti mega, tapno ti kasta, agbiag tayo, nga kas giwagas, nga kaya iti Diyos, nga pagbiagan tayo, madaydayaw iti Diyos. So, uray ang yaman, amuyo, anyaman nga umayo nga problema, bagyo iti biyag, hani bagbaga uray ni bagana na ita TV nga super typhoon, awan ni problema nita. Yan, nung sintro tayo makikita na iti biyag tayo, kinkamunan natin pamati tayo iti Apo Diyos. Haan nga dumanon na ita nga bagyo, ay lang ipus-ipus na lang mamaksa, iti dumanon dito. Nga, haan nga makabaling, itanya nga mga problema, nga mangdanrang, itong galmay, sa na tayo, agsipod garon, tadi pa nagtalit tayo, makita iti Diyos, nga mega, nataydayaw, itinaga, iti Apo. Dahil tayo nga magsabi sa Diyos, ang nagtinalaw, ni Apo, iti may katag-ay, iti may nagay. Na ibang mabilaan iti may nagay. Palakpakan tayo ni Diyos. In James 1:8, kuna na, a double-minded man is unstable in all his ways. Di managduduwa ang tao, awag disyon, mapagtumpalan na. So, dapunang kapsat ni katantayo na negative, mapanunod, madaydayaw iti Diyos. Hallelujah. Kantante niya po na, ajay, tinatapit ko nilang Jesus iti kasapunan. Tisuan niya ba na kasapunan tayo ni Apo Jesus, madaydayaw iti Apo. Alam na, pag-i-pray. Praise God. Tumote lang. Alaan tayo man dito yung timsong tayo makasat nga not only the Philippines, ngayon tintiro kalubong, Jesus Christ is needed. Palakpakan po natin ang Diyos. Kabayaan na kanta natin ang kanta, kuna kayo ni Jesus, iti kasapunan. Amen. Praise God. Hallelujah.